Magandang araw po sa inyo. Kamusta mga kaibigan, mga lods? Maray na aga sa Indogabos, mga tugang, mga kababayan ng Bicolano, Bicolana. Andito tayo ngayon sa Kitinday, Green Hills and Nature Park. Dito pa lamang mga kaibigan, mga lods, napakaganda na po na inyong makikita. Ang entrance fee po rito mga lods, mga kaibigan, ay 50 pesos. Tapos may environmental fee po na 10 pesos. Tapos parking fee ng motor ay 10 pesos. Bali, 70 pesos po lahat. Ito mga kaibigan, mga lods, yung inyong makikita kapag umakyat na po kayo dun sa taas. Kitinday, Green Hills Park. Makikita daw po sa taas yung panoramic view ng Bulkang Mayon, pero makikita daw po yan kapag maaga o kaya sa hapon. Ito mga kaibigan, yung inyong makikita po sa taas, yung magagandang view ng kabundukan, tapos tahimik na lugar. Mayroon din po ritong kubo. Ayan mga lods, mga kaibigan, na may kubo, tapos may mga steps, may hagdan. Akyatin po natin yung pinakataas. Tapos mayroon po sila ritong pasalubong, bilihan ng mga pasalubong. Tapos may coffee shop na pwede rin po kayong kumain. Eto mga kaibigan, yung nasa pagpasok po ninyo na makikita, pwede po kayong mag-pictures po rito. Tapos eto yung paakyat. Sabi po kanina nung nakausap ko dun sa may gate, bali 150 steps daw po ito hanggang sa may taas. Dun lang po sa may kubo, hindi po din yung papunta sa may mga matataas na lugar. Eto mga lads, mga kaibigan, sigurado hihingalin na naman po tayo nito. Ito mga kaibigan, mga lods, ang inyong mga dadaanan, makikita po rito. Ito yung coffee shop na may nag-serve din po sila ng pagkain dyan. Napakaganda rito, pati ng upuan, ng lugar, grabe. Ibang klase rito mga lods. Napaka-romantic ng lugar na to. Sobrang perfect ito mga lods, mga kaibigan, sa mga nililigawan nyo, sa mga boyfriend and girlfriend, tapos magpapamilya syempre. Ito naman mga lods, mga kaibigan, yung kanilang one-stop shop na bilihan po ng pampasalubong, mga souvenirs. Pero ngayon, sarado. Pero pwede naman yata buksan yan kapag may mga bibili. Nandun lang naman po sa baba yung kanilang mga staff. Eto mga lods, mga kaibigan, umpisa na po natin yung pag-akyat po natin sa 150 steps mula po rito. Napaganda po rito. Pero eto mga lods, mga kaibigan, maganda yung hagdan po nila. Sementado. Tapos habang umakyat po kayo, marinig nyo po yung huni ng mga ibon, lalo po yung mga kuliglig. Mas maganda rito mga lods, mga kaibigan, pumunta umaga o kaya sa hapon para makita daw po natin yung napagandang panoramic view ng Bulkang Mayon. Dito po mga kaibigan, di lamang po magandang view yung inyo pong makikita, yung magandang tanawin po ng kalikasan, kundi masusubok din po yung inyo pong tatag sa pag-akyat. Bali may trail po talaga rito na paakyat. Ayan mga lods, yung hagdan. Pero okay naman yung hagdan po nila, sementado. Tapos habang nagpapahinga kayo, makikita nyo na po yung napakagandang view po rito. Yun o, parang Chocolate Hills nga po talaga rito. At pagkatapos ng medyo matinding akyatin, eto may pahingahan na kubo. Uunahin ko muna mga lods, mga kaibigan, na puntahan yung right side kasi yung sa left side mayroon pa pong tao dun sa taas. Eto muna yung unahin po natin na puntahan. Eto naman mga kaibigan, yung kanilang right view deck. Bali yung daanan po nila, hindi pa po siya sementado po yung daanan. Lupa pa po yan, kaya kung maulan sigurado na magpuputik po yan. Pero mayroon namang aapakan po dyan na parang simento din. Wow, sobrang ganda rito mga lods, mga kaibigan. Para tayo na sa Batanes. Nakikita ko lang sa video, di pa po nakarating ng Batanes. Grabe, napakaganda rito mga lods. Paakyat pa lang dito, napakatindi na po yung sasalubong sa inyo na napakagandang view. Dapat mga kaibigan, mga lods, may dala po kayong tubig. May bilihan naman po rin sa baba, may sari-sari store. Nirekomenda rin po nila na magdala po kayong tubig kasi pagdating nyo po rin sa taas, napakainit din po ngayon. Tapos hihingalin po kayo sa pag-akyat, kaya kailangan may dala po kayong tubig. Yun mga lods, mga kaibigan, yung napakagandang view dun sa right side. Bali, ito mga lods, doon naman tayo sa left view deck. Ito naman po yung inyong aakyatin, matindi rin. Pero
Sobrang sulit dito mga lods mga kaibigan, kahit mag-isa lang kayo tapos may problema kayo, mas okay dito magpunta. Napakatahimik, napakaganda po ng lugar. Pwede nyo pong isigaw yung inyong problema, huwag nyo lang lalakasan, baka magalit si Mayon. Huwag kayong pupunta rito mga lods mga kaibigan ng tanghali, napakatindi ng init. Mas okay po talaga pumunta rito kapag umaga o kaya bandang hapon kasi inyo pong makikita yung napakagandang view ng panoramic view ng Mayon. Dito sa lugar na to mga lods mga kaibigan, matatagpuan nyo yung hinahanap na kapayapaan, katahimikan. Kasi grabe, napakaganda talaga rito. Di lang kayo mag-i-enjoy sa adventure, kundi mag-i-enjoy kayo sa napakagandang lugar na to na napakatahimik, napakaganda at napakaganda na talaga ng mga view. Isang napakagandang lugar, napakasarap sa pakiramdam na ganito po inyong makikita. Nakakawala po ng stress, nakakawala po ng pagod. Napakaganda po talaga nitong lugar na to. Isa sa pinakamagandang lugar na puntahan ko rito sa Albay. Isa rin itong perfect na lugar kung gusto nyo pong mag-propose sa inyo pong minamahal. Yun lamang po mga lods mga kaibigan. Salamat po. God bless. Mabalo sa Indogabos.